Ayan, no? Dami yung babay sa amin eh. Oo nga eh. Love team lang yung po yun, di ba? Ayan po ay katuwaan lang namin ni Donita. Alam po. Sumakay ka muna, Donita. Ayan, suklay na si Donita. Donita, Suklay ka na, di ba? Dati kapitan mo nga ako. Simi Kalbo? Wow, yung tipong may in love si Mark. Mag-bounce ka! Ginapitan natin ng bakal, di ba din na? Ganda naman ang gupit mo, ah. Okay naman, ha? Kumukulan lang kasi sa... Ah, sunod yan si Michael Buna nga. Kasi maiksi na eh. Ba't hindi ka ba papayag na si Mark ang gugupit sa'yo? Makalbuhin pa ako niyan. Ba't gusto mo si Daddy Jojo? Tawagin ko si Maricar saglit, ha? Okay. Ma! Maricar! Maricar! Ay, Maricar! Halika saglit. Dahil magpapaliwanag kami sa basher na alam mo ang aming love team ni Donita, di ba? Naku, may in-expose na wala. Dito ka sa gitna para ano? Hindi, ikaw nga gitna eh. Doon ka na lang. Dito ako sa gilid. Dito ka! Palit tayo doon ka. Gitna siya. Paano? Hindi ka makita. Ano? Balit yung kamay ko eh. Palit kamay mo. Lapit ka dito konti para makita. Triangle. Ayan po, alam po lahat ni Donita yan sa mga basher po namin. Alam po May lahat. asawa na siya. At alam din po ni Maricar. Bali, katuwaan lang po yun. Face off. Ang gaganda ng mga ano ko, love team, parang kambal. Oo nga, sinasabi ka nila. Kambal ba kayo? Ito, maitim na version. Oo. Ito, maputing version. Pag nakikita kami. Pag nagpapustiso si Donita, mas maganda pa sa misis ko to eh. Oh. Malapit na po yan, nagpapapustiso na. Pumunta sa Bulacan. Kahit prank lang Kay yun, nanay pero mo. umamin, no? Inaano din kami. Umamin? Inaano na kami dun. Pero totoong umamin to. Oo, umamin niya. Pero totoo yung amin niya. Nakita ko sa mga mata niya, totoo yung sinabi niya eh. Hindi crush naman talaga niya. Pero crush lang po yun. Pagka nga lang yun. Pagka nga. Ha? Pagka nga lang hindi love. Pero ba't iba yung mga tinginan mo? Malapit na pala yung puso. Kikilig-kilig. Nikilig nga oh. Pero ang ganda niya ngayon oh. Oo, magiging. Kanina, Amayin mo. Paano nga dito? Ay, ano naman. hindi siya Bigyan mo na kami. Nakita mo kanina yun, nag-roll-on yan. hindi siya makakis sa akin ngayon. Nandiyan si Mrs. eh. Pwede naman, pwede. Ayoko na. Kauntog ka tuloy. Pwede naman, di ba, si Maricar nga? Maricar, Pwede naman. O, ito Talaga, naman. pwede naman. Oo. Bayad, 1,000. Isa lang daw. Isa lang daw. Hindi pa kayo nakita ni Michael Barge? Hindi pa. Mayroon na nga ako dun. Eh, paano pag dumating si Michael? Sino sa Si kanila? Pogi pa rin. Si Mark, si Michael. Alo? Si Market. Si Mark. Si Michael. Ang hirap talaga mamili, no? Sana dalawang puso eh. Kinikilig ka rin, eh. Ilang oras ka nang tulog dito? 24 hours. 24 hours. Nagising lang siya nung dumating ka talaga ba? Nung dumating ako, naging blooming ka. Kanina, guard ka eh. Tapos ngayon, kung baka sa camera, okay, may anak na. Joke lang. Ganto na lang tayo. Eh, hindi pwede yung ganyan. Pawis yung kamay ko. Pawis. Totoo yung kilig niya. Ah, totoo. Oh, kita ko naman sa mata Oo niya. nga, sa mata di ba? Kita sa mata. Pag-ibig na talaga yan. Lakas mo. Oo. Kita sa mata. Pero nagkakaintindihan naman po kami ni Donita. Oo, Na- may ano na sila. Kita na kaya kita. Meron akong pang-ayos. Pero amoy yan eh, amoy mo. Tingin. Nag-roll-on yan kanina. Oo, ano, wala nga oh. Kahit pala natutulog sa kalye ito, wala pong amoy ang kilikili. Amoy ano po, amoy suka. Hindi, walang amoy. Sama ka ulit sa bahay. Ayan. Hindi naman. Kailan? Pagka... Pagkataguli ako eh.
Hindi, mas maganda yung yung anak mo. Shoutout nga po pala kay Kuya Hmm. Imaw Clement. Opo. Ay, Malapit na maano Kaya yan, nung mo-monetize. Konti na lang. Si Kuya Imaw Clement pa yung nagpatubo sa amin ni Daddy Jojo. Oo. Ano niyo po siya? Subscribe niyo po sa kanyang YouTube channel at Facebook account. Opo. At yung mga gusto po magpatato, yung talagang dito po kayo magpatato ha. Kahit magbayad po kayo ng mahal, di po kayo magsisisi kasi pulidong-pulido. Yun, panalo talaga. Kay Kuya Imaw Clement. Kung gusto mo dito, yung anak mo, si Jeffrey, para matanggal. Mukha nga yung mukha. Oo nga, yung mukha nga ni Jeffrey. Dito maganda, para matanggal tong makover yung nilas-las mo. Sa likes. Hindi, makikita sa Hindi likes. yun, hawak ko yun. Iba yung hawak.